mangontrata tagkuan. Itong kapuyan niya masalaan. Miss na problema din maayo, miss. Say pangalan ni mo. Say ngalan ni mo biga. Michelle. Michelle? Oh, Rachel. Michelle? Ako din chicks Rachel. Ulug-ulugig maayo. Kaya ang mga kapuy pa sila. Hindi na siya kailangan ulug-ulugan kay kuan. Ha? Guwapa man siya. Bagay tayo. Unya, napudyo karon mga brother-brother, ikaduhang instrumento sa gihatag sa Ginoo mga brother-brother. Si Rachel. Hi Rachel. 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 Hi Rachel. Then napa sa likod mga brother-brother, amo pa nang suryaan kung sila unya. Mo, Rachel. Rachel. Karon nakaka-experience mo yan. Kasi una na may luod. Alam! Lucky man, bay wala pa. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibo pa rin sa'yo. Ang pangutana! Ang pangutana mga brother-brother! Sa pagdagang rides dito sa Danao mga brother-brother, mahurot ba na mo? O sagot, ang pangutana! Ang pangutana! Nakadiskarte na ba siya? Fun! Pick up line. Asa to? Asa to? Asa to? One ka pa. Bakit? Nitubag mo na niya sa side. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibo pa rin sa'yo. Bakit Ikaw kung... kasi ang nagbibigay liwanag sa ating paningin. Kahit ako'y titibo-tibo. Gishe! Mga brother-brother! Gishe! Danao. Last trip na to ma'am. 4:35. Okay. Kamo, angag mo kayo. Bugo! Latulad na tama nga kayo. Mawatan ka ni mapuno, sir. Si Rachel mapuno, di mo? Mapuno ng pag-ibig. Driver. Larga. Oh, larga na. Na ba kay kabuhi niya? No. Ayaw. Ayaw kaya na po ko'y pamiliti din. Ayaw all in. Ay, dira ko magsinamok sa kanina ninyo dagay. Ganahan ka mahila-ila. Naulaw na no. Hey! Gapa siya eh. Asa kita magkaganit? Tanaw mo gamis? Ay, nanamutay kapuyan na. Kami na. Uy, wala dira. Di, mangontrata tagkuan. Itong kapuyan niya masalaan. Miss na, problema din maayo, miss. Say pangalan ni mo. Say ngalan ni mo biga. Michelle. Michelle? Oh, Rachel. Michelle? Ako din chicks Rachel. Ulug-ulugig maayo. Kaya ang mga kapuy pa sila. Hindi na siya kailangan ulug-ulugan kay kuan. Ha? Guwapa man siya. Bagay tayo. Palagi siya! Madiskarte yan. Nice ka. Sa
ito adventure park. Pero makauli mami ane. Ulit mo, ulit yun. Sabi mo nga, malay. Ulit. Ulit. Halo, dito ana ko ni ila sa gamoy gan. Paganin mo. Bato daga sa inyong balay. Sige na. Ulit namin sa inyo. Ayaw ka na po. Ayaw ko sa plan. Ato na. Ay, siya. Takan time. Ito, nagyabal. Ito, tinood ka ulit. Ay! Woo! Kabulin mo, John Mike. Pagkainis pagkilaran. Alagiti ko! Mga what time kayo ng last? Brad na siya, Brad. Tuog yan. 4 p.m. 4 na siguro partner. Nakapundili, be. Ato na mismo. Yes, pwede! Yes, pwede! So, gulugulugi. Balay pa man ha. Panihan ko na. Stream! Mga pagod na. Yung salita na. Pero nadya may chance na makauli. Asin. Hindi sila ako doon. Guwapa na. Kahit ako'y titibo-tibo. Yes, yeah. Nice, yeah. So, katong mga badar-badar. Hi! Woo! Nanatay katulgan mga badar-badar. Naka-puta na ning usa. Hi! Actually, si Auntie, kita pangalan to ganiya? Si Auntie. Joy. Si Auntie Joy. Taga na big number kay mga tanghag, magkamag itinerary, mga pilingon. Sweet-sweet po. Manuban mo ka. Dewa may kabalo nga. Ay. Baga kay Mignaw. So, brother. So, wag may kabalo nga. Ang oras di padulong mo. Dalaw mga brother ga. 2 hours. Naabot na diris ay sa Bohol. Ganiha, mga alas 12 na niyapon kami. So, ay naniot to. Moto siya, nanganin kaya mga oras. Then, luckily, may mga mga brother ba, mga instrumentos Ginoo nga ipadala niya nga tabang sa mga kabus nga maluluyon. Mga danghag nga kabus. Moto siya, nakakota na may mga brother. So, ganahan ko si Auntie nga, pastihon may sila mga brother. Unya, napadyo karon mga brother. Ikaduhang instrumento sa gihatag sa Ginoo mga brother. Si Rachel. Hi Rachel! Rachel! Hi Rachel! Then napa sa likod mga brother, amo pa nasturyaan po sila unya. Stream! So ato mga brother sa mga na dumi nga kani mga bulanon mga brother, mga butan pas kanang butan. Sa kabutan na nila mga brother. Sa kabutan nila mga brother, lupik pa sila ni mga brother kay pagbuot man dos mama. So, kato na siya na may gutang kasiyan pero dasig yun may kayo karoon na nga brother na ulit yun may kayo kaya ang mong itinerary for tomorrow mga brother kay kinahanglan may maka ado sa Burgess Gigi's shop para ako sa mga bag brother. Laban na sa kasa. Aso, na-discarte na ka niya, babe? Laban. Okay na ba ni mo, Shell? Shell. Karong nakaka-experience na yan. Kasi, una na may luod. Alam! Lucky man, bayi wala ko. Kahit ako'y titibo-tibo. Thank you.
Okay tayo. Okay ra. Ha? 20. 20? Okay ra. O na may luod. I know, ang katrabaho naman. Katrabaho na ka. Hindi na mo siya makastila. VIP. Nasa ko na. Lagi ka sa dito. Ano yung smile si Rachel sa? Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumali. Akong art. Mayong tao? Tabang mga brother, akong art. Yeah. O na may luod. Actually, bago na siya ng convert dyan pagkalaki ko siya. Tamo tayo pagkakita ni mo Rich nga na nag siya lapi na dito. O na may luod. Mura chuti. Ala, asa naman tagal? Mapadami pa kami. What's the experience mo sa kwan, Rich? Sa plans? Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumali. Taas pa niya. Dapat ang ilong. Grabe mga katawa ni siya. Grabe kayo sila mga badger-badger. Kitag-taog niya ang ilong. Kita rin sa baan this basa. Pero okay. Baka sila yung choice. Ay, balik-balik ta na rin. Pari-pareha magmatabi. Mo ba? Meant to be. Ay. Gabi sa papuan. Last day ka. Meant to be. Meant to be. Layo pang danang. Layo pa. Layo pa. Sagbayan. Saka na mo ka na. Layo pa. Sakay pa. Oo, masakay pa mo ka na either ka na tricycle or ka na mabalabal pero mas dali ang magkama. Pero po sa akin. Depende sa inyo. Kami rin ang buot. 5 ulit eh. Dili sa balabal pagpili na ilang ako. Kung ikaw ang habal-habal, pinag-mihatag. Umusakay po kaniya. Kung ikaw si habal-habal, ilang ka bibigyan ako. Ayan! Oo, nakaban niya ako sa try. Wala ka try. I-try na to. I-try na to. Na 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 na. Wala na kong pake, basta bahala na. Na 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 na. Kasi mahal na yung kamot. Okay na nga. Opo siya. Ay, Na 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 na. Mahal kita kasi kaya bahala na. Meron ka siya na. Baga ka siya na. Meron ka siya. saan? Wala. Napil na kag mga miss Shells na Sa yung katanan. school. Ako'y judge ato. Kani siya napil na ba siya mister? Mister? Mao de dia kaning lingkod. Misters. Bagay, no? Marag nice gani nga experience siya ron. Destiny. Mata kabalo dili na ka-scam danang pauli. Oo. Nitubag mo na niya sa side. Meron to bining sa kay ka aning ako. Oo, pa. Makapuso mo Jessica Soho. Di umano. Ang pag-ibig nga naman, sumasabit kahit sa jeep. Marami sa mga sumasakay ng jeep, naaalikabukan, nakikipagsiksikan, natatraffic, at kung minamalas pa, nadudukutan. Manginakap! Pero nakatulog na nga't lahat sa jeep, nagka-love life pa. Edi, ikaw na. Di umano, si Miss Rachel. Nadagan ba? Nadagan ba? Sasa? Na magbiyahe na dito. Wala pa daw mga kuwan. Mga? Sa Pian daw. Sa Danao Park? Pangutana. Ang pangutana! Ganda nga. Urok mo na
Seryoso. Ang pangutana mga brother. Sa dagang rides dito sa Danao mga brother. Mahurot ba na mo? May ang pangutana lang ay sa maling baga oy. Na. Ay, sorry mga. Boso. Ang pangutana. Nakadiskarte na ba siya? One, pick up line. Ang sa to? Ano to? One ka pa. Bakit? Nitubag. Muna niya sa side. Bakit Ikaw kasi ang nagbibigay liwanag sa ating madilim. Wala na kong pake, basta bahala na. Gishe, mga brother, gishe! Gishe, diba? Gishe! Wala. Ay, napay. Inoon, sama yung nagbibigay ng liwanag sa ating madilim na lugar. Kahit ako'y titibo-tibo. Ako na karoon. Unexpected, ako na ko. Pero ito nakita ikaw kaya ako ragid misda na. Kahit ako'y titibo-tibo. Kita eh. Kahit ako'y titibo-tibo. Ito nyo parang duha. Gaan ka dera, lukso. Ay! Woo! Sabi rin ikaw. Ako muna po. Ikaw na po. Ay. Wala may sabi rin. Katawa na lang sa ante, oh. Mga buangon. Pero, in kaso, wala dyan kayo choice lain. Nga, wala na yung mga tao sa kalibutan. Siya na dyan nabilin. Pwede. O na may lood. Depende. O na may lood. Depende po. Depende ko. Di mo kakatagong anak niya, God? O na may lood. Wala pa sana, wala. Ako pa kailangan ko ba? Actually, yan ang iba. Tangtay ang mattress. Street! Dali sa mag-base. Bata pa. Study first before entering Ako the sa siyang pag-graduate eh. Ha? Ako sa siyang pag-graduate. Mga kabaluan na niya, miss. Scholarship program, miss, gumagiti. Hindi ka makaabil. Gawa sa branch diris ka now. Masa nakahihira ron? Ha? Masa nakahihira? Second year. Second year. Di ba nakay-promo itong pagka-third year na scholarship mo? Promo na yung mga scholarship. Ito? Kapag ako secretary. Gama-gama, kag-promo itong scholarship niyo nga. Free tuition fee, miscellaneous. Then, ang nice pag niya, rich kayo. Nasa ikuan, siya po yung mabayad sa computer fee, mga school project ninyo. Yan na. Okay mga brother, mangita na tagpamiliti pa uli ani. Kaya ako'y kuyong pa uli ani. Biyaan ako, nakita na forever ni Osa. Oh my God. Bye-bye! Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais ko mapalapit sa'yo, ninais ko malaman mo nang
mga paghihirap ko, baliwala na sa'yo. Ikaw ay aking minahal. Ha? Oh, yeah. Wala na kung pake, basta bahala na. Huy! Ah! I love you! Usap, anak ko ang na-record eh. Usap. Ulo na si Richard. Usap. Huy! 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 I love you. Hanap